Hello sis, good evening sis Angel. Good morning sis. Tatamsak naman dyan. Hello sis Angel. Nag-try ako sis mag-live dito sa taas ng bundok. Nakikita pa ba yung sunset? Wala nang makita eh. Madilim na. Hi Sir Rampage. Andito ako sa gitna ng kaanuhan, kapatagan. Sa gitna ng kawalan. Ang dilim na oh. Naabangan ko kasi kanina yung sunset, kaso lang hindi ko naabutan, lumubog na eh. Madilim na ba? May aswang nga eh. Ang dilim na, inaabangan kong lumitaw yung buwan. Ang ingay ng aso. Maganda pa ba sis yung view? Parang ang ano na eh, ang malabo na. Sir Rampage. Dudong, patamsak naman dyan. Ang ingay ng aso, galit na galit sa akin. Dadagitan ka dyan, dadagitin. Takot sa akin yung aswang, sa buhok ko pa lang. Pag inano ko na yung buhok ko, takot na yung aswang dito. Kaya wala dito. Wala ditong aswang, ako lang. Bahala ka dyan kung ayaw mo. My gosh, sabi ng talk and text. Ano na daw, wala na akong ano. Paubos na yung subscription. Wala na yung data ko ata eh. Naubos na yung 50 MB. Oh my gosh. Pag nawala to, patay na. Ako lang talaga dito mag-isa. Wala talagang katao-tao. Eh, bahala na si Batman. May dala naman akong itak. Kanina sana, kaso lang parang mausok yung kalangitan. Bakit parang maano yung kalangitan? Parang mausok ba yung kalangitan? Cloudy na hindi mo maintindihan. Dagitin mo ako? Anong dagitin? Ano yon? Dagitan? Hindi ka marunong magbikol ah. Akala ko Bicolano ka. Sarah Page. Akala ko ba Bicolano ka? Bakit pa hindi ka marunong magbikol? Dagitin? Dagitin ba yung dagitan? Magpakabait ka na kasi ng magpakabit ka na kasi ng internet. Ano nga ako, naghihintay pa ako na ng galing sa iyo, yung tower para yun ang isunod kong unboxing. Yun sir ang isunod kong unboxing ba? Bulol na si Tres. Whew, ang layo pa ng inanuhan ko. Ako, umakyat pa ako ng Burol. Burol to eh, nasa tuktok ako ng Burol. Yung bahay namin nasa baba, umuwi na ako. Kasi 15 days akong naging caretaker ng bahay ni tita ko. Eh, andyan na sila, umuwi na galing Maynila. So, umuwi na rin ako dito sa, sa farm. Taga saan ka ba sa Rampage? Akala ko ba Bicolano ka? Sabi mo, taga Kamsur ka lang. Taga saan ka ba? Bisaya ka?
Ako nga nag-aantay sa'yo. Anong hinihintay mo sa akin? Ano yung hinihintay mo sa akin, Sir Rampage? Hindi ako nag-send doon sa GC namin na nag-live ako. Kung makita nila, saka na lang sila mag-visit. Galit na galit yung aso. Yung mga aso dito eh. Daet. 'Di ba? Di ba ano naman 'yan sa Rampage? Bicol na rin 'yan, yung Daet Kamsor. Hindi na ba 'yan Bicol? Yung Naga kasi, 'di ba? Bicol. Ang ganda ng salita nila eh. Si ako. Si ako. Yung padala mo. Padala kong ano? Ano yung ipapadala ko sa Rampage? Saging? Saging, rambutan, guyabano, pili, isang sakong kaba na palay. Sali ako sa GC nyo. Dun ka kay Tigang, kay Kent Herd. Kasi malakas yun sa admin namin. Pangatlong ano yan eh. Pangatlo siya sa may kapangyarihan ba. Po, lahat walang alam si Kent Herd vlog. Laging yawa, lagi yung sinasabi niya. Yung babaeng yun. Ako hindi masyado. Bicol dito pero hindi ako alam mag Bicol. Ganun ba? May mga halo na kasi. May mga halo na kasing ano, Sir Rampage. May mga halo ng Bicol, Bisaya, Tagalog. Ano? Sis Angel, puntahan na lang kita mamaya. Kasi wala akong pang support na cellphone. Andito na ako sa bahay namin. Dito sa farm. Umuwi na ako kasi 15 days akong andun sa kabilang baryo. Nagbantay ako ng bahay ni tita kasi nagpamaynila sila. Pumunta ng Tagaytay. Ayaw ko doon, hindi ako lalagay. Ano ito? Ayaw ko doon, hindi ako lalagay noon. Bakit naman hindi? Malakas ka doon. Lahat na nga ang ka-GC namin eh. Andyan na sa'yo eh. Nagaw mo na eh. Sabi ko nga kay Sis Kentard. Sabi ko dati, friend ko yan si ako ang una diyan kay Sir Rampage inagaw mo Tawa ng tawa ang tawag namin sa kanya, Tigang. Mano yun, joker yun, pasaway. Siya yung maingay sa namin, JC ba. Natatawa ko dun sa palaro mo, Sir Rampage. Wala akong wala akong magets. Hindi ako marunong kung paano magbingo. Yung nagpapahula, panay lang din yung gaya-gaya lang ba. Pero wala talaga akong knowledge doon. Tawang-tawa kami ni Kenter Vlog. May agawan pala. Oo, may agawan na nangyayari. Sabi ko sa kanya, baby pa lang yung bahay ko. Lagi nang napunta yan sa akin si Sir Rampage. Sabi ko, malakas makahatak yun eh. Hello sis Maisy. Hello sis. Thank you so much. Uy, nakakatakot dito. Gabi na. Ako na lang mag-isa. Di ko dala yung Bluetooth ko eh. Kakanta sana ako. Yung Bluetooth microphone. Baliw kasi yon, may sira ang ulo. Bala ka. Baka yan. Baka andyan lang yun si Sis Jer. Malakas yun makahawa. Kapatid ko yan Sir Rampage, si Maisy. Siya yung magaling kumanta sa Tres Marias. Kapatid ko yan, kaso lang hindi kami magkakasama dito sa bahay kasi nagtrabaho sila kasi mahina yung kita dito sa farm namin, mahina yung mga produkto ba, mahina yung anong tawag doon? Mahina ang ng aming produkto dito. Anong gusto mo? Anong gusto mong kakantahin ko sa Rampage? Pagbibigyan kita. Yung kaya ko lang kasi yung boses ko, yung pang-anuhan lang. Steady lang ba? Walang kulot, walang taas, walang baba. Ano lang, nasa tamang lang.
Nasa tamang linya. Pag hindi na kaya, sumisigaw. Ano yung request mo sa Rampage? Mamaya may tao ditong dadaan kasi daanan to eh. Sana all may farm. Hindi naman, ano lang to. Tinawag ko lang sir na farm para social, pakinggan. Ang totoo ay ano lang, lati lang ba? Lati. Alam mo yon Sir Rampage? Lati lang. Yun lang. Barong-barong lang yung bahay namin dito. Naghihintay nga ako ng unboxing na ano eh. Pabahay galing sa iyo. Ako yung magre-request sa iyo ng pabahay. Lason mong halik. Oh my God. Ang taas na na. Ano ba yung ano nun? Yung kapatid ko sana yung magaling diyang kumanta. Anong lati? Yung bukid, yung mga taniman lang, ganon. Lati, yung sakahan lang. Hala, wala na akong makita ano dito oh. Wala nang makita, ang tagal pa naman ng buwan. Oh, 'di ba? Madilim na. Lagyan natin ng bula. Asa na yung bula? Ayan, nakidlat pa, my God. Huwag naman sanang kumidlat. Agoy, pautang muna. Pautang ng ano. Naghihintay ako ng unboxing na bahay galing sa iyo sa Rampage channel. Mamaya may dadaan dito mga nakamotor kasi may mga bahay dyan sa baba. Sasabihin nun, sino kayong babaeng yan? Di nila alam na may mga ano dito, may aswang. Di ako marunong gumamit ng StreamYards. Sana pinakyat ko si Sis Angel. Magaling yang kumanta eh. Di ba Sis Angel? May kulot yung boses mo. Ang ganda ng boses niyan. Bakit sis, binago mo yung pangalan mo? Angelo? Angelo? Mas maganda yung Angel channel. Angel Wings channel. Kakantaan ko si Sir Rampage. Andiyan ka pa ba, Sir Rampage? Kaso lang di ko memorize yun eh. Ayaw kong kumanta, kakahiya. Kahit ako lang mag-isa dito. Napipilitan lang ako kumanta pag kasama ko yung aking mga ka-Tres Marias. Pero pag mag-isa lang ako, mahina yung aking loob. Hindi ko kaya. Hello po sa dalawa.